Good morning mga langga. Kain tayo. Yan, nagluto ko ng noodles with soup. Yan yung almusal ko ngayon. Init-init pa. Sarap. Oh. Tapos itong sandwich. May palaman na mayonnaise. Kain. Sarap ng almusal ko. Init pa yung yung noodles. Sarap. Sarap pag mainit. Masaksak pa. Sarap. Tsaka kape ko. Mainit pa. Sige mga langga, kain na ako. Bye-bye. God bless all.